Bigyan lang shoutout sis sa Xiaomi Gold. Thank you. Nag-ano pa ako, nag-open ako ng ano ko, hindi ko ma-open eh. Ayan. Nag-open ako ng harang ba. Ay nako. Ayan yung ma-open. Saglit lang sis ha. Open ko pa yung ano ko. Ayan, naka-open na siya. Easy cooking, Miguel of shoutout. Saglit lang ha, mag-base ako. Parating lang eh.
Bigyan lang shoutout ang Ilongga. Salamat sa parang. May boses ba? Andyan ba si ano? Malis na ata. Gilag shoutout OFW ka. Thank you for coming.
Salamat sa patantak mo. Thank you for coming. Salamat sis Ann. May bago ka bang upload sis? Anong baba mo na para? Sila ka.
Magbakas ka lang kay ano, kay Ipi ko. Babalik yan. Pag magbakas ka lang. Naka-live pala siya. Weird siya. Big love shoutout to OFW Europe. Bangot. Hindi naman, ano ako, may pinanonood lang. Bakit pag ngumiti ako, maganda ba ako? Hindi naman eh. Ayun. May tikit na sa kanya. Bakit nagpunta na ata to dito dati na? Akyat, pag umaakyat ka, hindi ka naman nagkakanta. Sure? Get ka na? Hindi ka nga sa kanya yung iba dito. Nilahan ko na dito dati. Dinala ni ano, FW Europe. Saglit lang. Ayaw daw pa ako. Wala pa namang tao eh. Mamaya ka na magkanta. May tao. Nakakanta ka kasi walang tao. Ito talaga.
Big love shout out, Delicitin. Thank you for coming. Thank you so much. Nice to see you too. Thank you also for coming. Yeah, my work is finished now. Now I finished. So much work. Sakit pala ako dun. Andyan ka pa, ano? OFW Europe. Andyan ka pa? Baba ko yung hagdan. Ayaw mo naman umakyat eh. Kumulang ako. Thank you, Felicity. Kapoy. Kapoy ba yan? Sige, love shout out, Giancarlo. Thumbs up.
Nagulat ako. Nagulat ako sa ano ko, akala ko sa akin. Tapos nag-live si Tess? Nasaan si Tess? Nag-live ba siya? Sana all, dumating na yung ano. You like hot coffee and chocolate? Yeah. I like coffee and chocolate. Wow, yummy. Delicious chocolate. So guys, maingay ba? Bukas lang ako.
Nerdy Boy, Miguel shoutout. Salamat sa tamsak. Tamsak hatang. What is hatang? Harang. Salamat, salamat. Siguraduhin mong tumamsak ka. Nagtamsak ka ba? OFW Europe, asan ka na? Akyat ka nga. Usap tayo. Salamat, Nerdy Boy. Papaharang. Sure ba yan? May harang? Inopen ko naman ata. I ate chips, belicitin. Like this, no? Potato chips. Mm, not in, only, only once in a month. Once in a month, I eat this chips. Not every day, not every time. Nasa na si W Europe? Wala ka na dyan, oy. Tampo siya, oy.
What is slow slow? Map is slow slow. Sura sura. You know sura sura? Not like slow. Like this. Right. You can have shout out Marono. Thank you for coming, Marono. What? Big love shout out MC Jula's vlog. Thank you for coming. Balik lang punta ako sa main ko. May jacket ka na? Salamat po sa pagbisita. Baba lang kayo ng bahay. Ay ano nyo, length nyo. What? Will you please keep the... Where? Where is the chat box?
didn't see any message here in the chat, in the message. Ah, no, no. I know him. Oh, really? I know him also. No, he's so good. Okay, okay, Felicity. Thank you so much. Thank you so much. Okay, good night. Thank you, Felicity. Good night.
Maingay ba? Kain ako ng chips. Nakakatawa to. Mega love shoutout, Prince Cup. Thank you for coming. Kumusta? Prince Cup, alam mo to kung sino. Prince Cup. Ikaw ba si ano, sa bikers? Kumusta na, kumusta? Ang aga mo naman gumising. May lakad. May lakad kasi. Hindi ikaw si ano? Bikers. Sorry. Baba ka lang ng link dyan. Basahin natin ba? Baba ka ng link, baba.
Big love shoutout, Sir Ernie Cabo. Thank you for coming. Salamat sa tamsak. Salamat, salamat. Salamat. Saglit lang, bigyan ko yan ng jacket. Ayan, may jacket na po yan. Ako yan ni Kael, ikaw naman pala to eh. Wow, may premiere siya. BTM. Hindi na ako busy. Yun ni Kael, akyat ka. Umakyat yun ni Kael. Kala ko sino rin. Ikaw talaga. Eh, bakit hindi pala ako nagbakas? Huwag kang magbakas. Eh, Sana all. Tamsakan ko yan ng 20. Gusto mo? Tamsakan ko yung 20 or 30. Hindi naman, hindi. Ay, ano naman namatay? Dilim. Gising ka. Uy, sana all.
Mika Love shoutout. Hi, Paradise TV. Thank you for coming. Salamat. Thank you for coming, kay Paradise. Sir Ernie, baba po kayo ng bahay. Meron ba kayong patatamsakan? Baba lang po. Welcome. Ano ba yan? Ang bilis ko na. Ang bilis naman. 1 hour na agad. So, dalhin nyo lang yung pag may premiere kayo. Itamsakan ko yan. Aga nyo po gumising. Ay, alas 12 na pala, no? Alas 12 na pala. Kaya pala gising na kayo. Ayan, meron pang 3 dinikit ko. Meron pa ako 3. Ayun. Yan, pang-4. Di ba pala lahat na idikit sa'yo? Yan, pang-5. Pang-6. 6 na dikit. Salamat! Bakit hindi pa ba yan dikit lahat? Dami pa ba yan dyan? Sana all maraming alagad.
Ito na to. Ito. Ay, asa na siya? Sige, love, shoutout, Mami Cynthia. Sige, sige po. Good night. Salamat. Sige, love, shoutout, Party Music. Thank you for coming. How are you? Long time not see you. What happened? Ayan, Kuya Nika, L32, tamsak ka na.
Miguel Love shoutout, Summer Mix Vlog. Ayan, may ano ka na, may jacket ka na. Baba ka lang ng bahay. Eh, mami, sorry, may ano ka pala, upload. Sige. Iwan natin yan. Masala si ano, muna natin si ano. Patamsak pa dikit tayo sa nakapin. Maraming pang ayuda yan para makapunta kayo sa LS niya. Kanina to, ano, Summer Mix Vlog. Ito. Main mo ba to? Hmm. Sige, tita. Ay, ano. Okay. Baka nag-ano pa sa akin. Grabe naman yan, uy. Hindi pa rin, mami, mawala yung snow dyan. Grabe, ang kapal pa rin ng snow, no? Ang kapal pa rin, uy. Summer Mix Vlog, baba ka ng length mo. Bigyan kita ng ayuda. Umulan kagabi, kaya pala ang dami. Baba ka, Summer, ng ano, ng length mo. O, saglit lang. Ako na lang magbababa.
videos mo, ano, 3 pa lang? Paano ko ba ito kukunin? 3 pa lang yung videos niya. Nagla-live din pala sila. Hindi, Zara sa ganito. Mula ng snow. Antok na ba ako? Gusto ko antay. Mega love shoutout, Tyrosauro Ignacio. Thank you for coming. Good morning po. Tinanghalig gising. Okay lang po. Anong oras pa lang naman eh. Salamat sa pagbisita. Andito naman tong ano, laging nakangiti. Mayos ka ano, Tess. Hindi ka nangiti. Hindi kita play dito. I-stop ko tong nakaplay dito. Good morning, Tay. Sis, baba ka ng bahay mo. Bilis. Magbago pa yung isip ko. Ayaw mo? Wag.
Kuya ni Kael, andyan ka pa? Dikitan mo mga 20 ka dyan. 20 ano, sampal? Mag-coffee. Sige tay, salamat. Coffee. Gio +1. Ang dawit eh. Tis, ano mo nga ako, i-pent mo ako, tis. I-pent mo ako, tis, tapos i-ano mo sa akin. I-premiere mo, tis. Premiere mo, tis, kasi anuin ko. Kukunan ko ng video. Anong kanta na host? Umayos ka. Umakyat ka dito, ikaw yung kumanta. Hindi ako makakapag-ayod pag magkanta pa ako. Salamat, Kuya ni Kael. Grabe ka naman, huwag ka naman ganyan. Nakahubad talaga. Huwag naman yung nakahubad. Bakit may nakikita ka pang picture dyan na nakahubad? Wala ka naman nakikita ang picture na nakahubad dyan ah. Yung nandito na lang na ano mo yan, i-drawing mo yan yung yung ko dito. Yan o yung nasa live na na train ng ko, ay thumbnail ko. Yung nasa ano ba? Nasa thumbnail ko ba? Ay, grabe ka naman, oy. Ka naman ganyan. Yung binaba ko na Sige na, akit ka. Akit ka muna, kanta ka muna bago ka matulog. Tes. Tes. Nagcha-charge ako maingay, hindi ba maingay? Makikita mo? Ayan o. Nandyan ka naka-play. Hindi ka matapos-tapos. Ilan na ba yung mo pala? Ilan na yung WH mo? Hindi ka pa naka 2K, 3K?
Panay premiere ka naman. Bakit hindi ka makakanta? Nagkataon lang yon na ano, tangi, 4,500 na pala eh. Ano yan? 4,500? 4,500 na pala, eh di, Monica na, ba't hindi ko pa nakikita na Monica na? Hindi pala ako makaano kung ano. Sa live chat dapat. Hindi nga, Monica na. Sana all. Ayan, kumuhit ka na. Salamat, ano, at Kuya ni Kael. Huwag ka naman test dyan. Totoo bang ano? 4K ka na? Hindi na kita i-play. Paharang na lang. Bakit wala ka pang harang? Kung ano ka na, kung Moni ka na. Anong oo nga? Hindi nga yung totoo nga. Bakit walang maharang dito yung ano mo? Intro lang naman mayroon dyan eh. Hindi naman harang yan. Ako, okay Kuya ni Kael, sige, salamat po. Salamat ng marami. Sige po, ingat kayo. God bless. Sige po, bye. Bakit ka na, sis? Bakit ka na ba? Ibaba ko yung hagdan. Pag hindi ka umakit, hindi ka nang bababa yung hagdan eh. Hirap kasi mag-akyat-akyat. Yung mag-ano ng baba ng... Ano na ba yung pinikit ko sa'yo, oy? Labig lang. Inaakit ka na. Hindi ka ba ng isda? Parang hindi naman nadagdagan yung ano mo. Yung saging mo. Sure, akyat ka na. Sige, puntahan kita. Ay, kunin ko yung hagdan muna. Ay, kasaway talaga ito. Uy, bakit ka nag-StreamYard? Hindi naman StreamYard yung ano ko ngayon.
Papunta sa ay ano, vineyard. Ba't ako pumasok? Hindi naman ako nakatawag. Bakit hindi daw siya naharang? Ayan, tis, yung ano, binaba ko na, yung hagdan. Wala maming hagdan? Mayroon naman. Ay, harang. Hindi pa lang yan. Meron din yan. Di ba ang bilis ng ano, ng ano ba yan? Ng WH pag ano, pag palaging may premiere. Hmm. Lakasan mo? Mayroon na, ang hina lang, sinasadya mo. Ano? Magagalit? Anong wala? Wala ko marinig. Hindi mo ako naririnig? We. Naririnig na kita, oy. Sige na, kumanta ka na dyan. Huwag mo nang pansinin ako kung hindi mo ako marinig. Kanta ka na, kanta. Mag-leave ako dito sa ano. Sabi ko, kumanta ka na. Hindi ko marinig. Hindi mo ako naririnig. Ano ba yun? Mami naririnig, pero naririnig niyo ako doon sa baba. Mami, naririnig niyo ba ako sa baba? Kailangan ba magbukas ng isang... Kailangan pa magbukas ng isang ano? Para lang marinig ko bukas mo. Basahin mo yung comment. Comment tayo dyan. Ikaw nga, hindi kita marinig. Hindi kita naririnig. Okay, Paradise TV. Thank you, thank you.
Sabi ko may background. May background. Ha? Wala. Ay po. May music ba? May music. Walang music. Walang background. Miguel Love, shoutout Vargas Meets. Ayan, may moderator ka na. Miguel Love, shoutout Random Things Vlogger. Thank you for coming. Good morning. Miguel Love, shoutout 49 Cent Rides Hamilton. Thank you for coming. Bakit parang maingay ka dyan? Wala naman music eh. Ayaw na ba? Naririnig mo ako? Wala naman music. May background music ba? Bakit iyan? Bakit na lang ganyan? Bakit ganon? Ayusin mo dyan. Umakit ako kanina sa kabila. May tunog dito. Ayusin mo nga, Tis. Good morning, Random. Umakit ka kasi na StreamYard. Bakit ikaw lang yung walang music? Hindi pa ako pwede gumamit ng StreamYard. Nakaano pa ako. Naka-limit pa. Abuntot na nga ito eh. Natulog na ako. Nantok na ako. Sadye. Tingnan mo nga ito. Hanggang akyat lang tapos hindi na makakakanta. Huwag ka nang mag-background. Ayaw nga tumunog ng Bluetooth eh. Kaya ko pa Sabi ko huwag ka nang mag-background. Ano na lang. Ganyan na lang. Naririnig ka naman eh. Huwag ka nang nga kaya. Walang sounds. Gamitin mo na lang yung phone. Sa akin phone naman yung gamit ko eh. Mag-phone ka na lang. Tutulog na si Kaloy. Bubugin ako yan sa kanil. Si Mami. Si Mami, bahala kayo dyan. Tulog na ako. Tagal kasi ni Tis eh. Ayusin mo kasi mo. Yung... Uy, hindi yung sa akin yung yung mali, yung sa'yo. Kanina, Ayaw ko magkulikot dito dahil maano na naman yung ko. Umakit ako kanina sa live screen. Okay yung ko dito. Ayun, bigla umakata rito. Kumanta ka na dyan. Opo, si Tish yan. Si Mitch, di ako kilala. Nung nakaraan, umakit yun sa cave. Tis, gusto mo umakyat? Andyan pa yung hagdan, oh. Ikaw nga, mag-try ka nga kung makaano ka. Makakanta ka. Ito kasi ayaw kumanta kahit phone lang yung gamit. Gusto pa talaga gagamit ng Hindi nga ako pwede mo patugtog kasi... Miguel Love, shoutout Sunya Italy Vlogger. Thank you for coming. Tulog na si Kaloy at si Boss Nervy. Salamat sa tamsak. Batuhin ako ng kaldero. Tulog ng mga yon? O, kaya wag ka nang gumamit ng
ng Walang biis music na mo. o walang maingay. Yung phone na lang. Huwag mo nang lakasan. Hindi ako pwede mag, hindi ako pwede Alaig, mag, ginadirit na kita tugtog. kabayan. Good morning po. Ano? Miguel Love, shoutout Amico Vloggers. Si Mitch na lang bakit yun. Thank you Tulog for na ako. coming. Ha? Si Mitch na lang ngayon, oh. Nasa baba. Mitch, ikaw na dalang yung ano, yung umakyat, kumanta. Sige na, Mitch, akyat ka na. Hindi, habang nag-aayuda ako. Nandyan pa yung hagdan, ano, Mitch. Wala na daw siya usis. Kawawa, naubos na talaga doon sa kay ano, kay Panic. Saan mo lang Panic, bakit mo inubos? Asan si Panic pala? Ayan, nakapin yung ano, yung hagdan kung sino yung gustong umakyat. Huwag lang kayong maghubad, ha? Sabi ganun. Sige po, Amico Vloggers. Salamat sa pa-coffee. Baba lang po kayo ng mga ano nyo, ng mga link nyo. Hmm? Ano, nag-live ka? Naka-live ka, ano? Paluin ka ni Lulo. Naggala ka naka-live. Kukunin yung WH mo. Ay, wala pa rin sounds. Ha? Mayroon, palakasan mo lang. Hindi mo naman pinapalakasan eh. Nilalakas ako na nga, oh. Sagad na nga yan, oh. Oh, sagad na yan, oh. Bakit wala? Yung may busis ka naman, naririnig ka naman. Sige nga. Pagkan mo yung ano mo, live stream mo. Hindi pwede. Tangi. Hindi pwedeng ano palitan. Hindi pa ako pwede hindi pa ako pwede mag-stream yard nga kasi nga ano na ako. Mag-over ano na ng 20 hours. Kaya restream na lang kasi yung restream wala namang ano eh. Kahit ilan. Sige na, matutulog na ako. Wala naman eh. Wala rin. Sige na, matulog ka na. Dumidikit na nga, oy. Ngayon na ating ano, net. Dumikit ka na nga eh. Anong nangyari? Guys, baba lang kayo ng ano, ng link nyo. Nandito ako kay ano, kay Tis. Nag-ayuda. Ayan, gumuhit ka na, Tess. Tulog ka na. Ayaw mo lang kumanta. Sonia Italy vlogger, baba ka ng link. Big love, shoutout Lavender. Thank you for coming. Good morning.
Okay, Vargas Smith. Maraming salamat. Hindi ka ba baba ka ng link, iwanan mo na lang. Si Mami. Magsigawan daw kayo dyan. Thank you. Nawala tuloy init. Ano ka ng ano? Tita Sonia, nagdikit sa'yo si si Lavender. Andyan ka pa, pabalik na lang. Miguel Live shoutout, Vloggerboy TV. Thank you for coming. Good morning. Umayos ka, Tess. Hindi ko alam kung bakit wala kang boses. Bakit nawawala kayo ng boses? Si din, nawawala ng boses. Si Ma'am Rose, nung umakyat.
Sis, yung totoo, ilan na ba yung WH mo? Mega love shoutout, Itals Vlog. Thank you for coming. Good morning. Sis, magsabi ka ng totoo, oy. Yung ano mo ba, yung WH mo? Tiningnan mo ba doon sa ano, sa dollar sign mo, doon sa YouTube studio mo, anuhin, tingnan. Click mo yung dollar sign. Hindi nga, idimuni ka na. Congrats. Muni ka naman pala eh. Bakit wala akong makitang ano, dollar sign? Maayos. Ano yung next week pa? Next week ka pa apply? Next week. Next. Bakit hindi mo na inano? Mag-apply ka na. Nag-apply? Mag-apply ka para ano, karoon ka ng dollar sign. Yun naman siguro yun. Hindi ko alam yung sa akin, hindi ko naalala. Kasi hindi ko naman tinignan na may dollar sign ako eh. Yung viewers naman ang sabi na may dollar sign ako. Thank you, love, shout out, Sir Pretty Channel. Thank you for coming. Salamat sa paharang. Una na. Gising na ang Pilipinas.
Guys, baba lang kayo ng bahay dyan. Yan, magdikitan kayo. Baka hindi pa kayo magkadikitan dyan yung iba dyan. Big love shoutout ang tatay kong vlogger. Thank you for coming. May jacket ka ba? Saglit lang ha. Hindi ko na ng jacket. Ayan, tatay vlogger. Ay, tatay kong vlogger, may jacket ka na. This world gising ka pa. Nagdikit sa'yo si, Aerosauro Ignacio. Ito, mangisda ka dyan. Baka hindi mo pa sila kadikitan yung iba.
Nakitaan na. Kanya. Baba ka ng link, Etels. Lakas lang kayo kay Tis ha. Lagyan nyo sa dulong MG Waray. Baka natutulog na. Big love shoutout Buhulanong Alalaagan. Thank you for coming. Buno. Pabuno talaga yung sayo, ha?
May aswang. Ako niyan. Ay, saglit. Yan. Hmm. Hindi ko na naabutan sa Vargas.
Big love shout out, Vlog Noel Kien. Thank you for coming. Guys, ano naman tayo nakapin? Andyan lang siya, ano lang kayo. Mention nyo lang kung dumikit kayo. Big love shout out, that's TV channel. Thank you for coming. Good morning. Big love shout out, Rinaldo Serafin TV. Thank you for coming. Good morning. Wow, nagising siya. Galing ka pa kay kay Mami Cynthia. Natulog ka ba nun? Parang hindi ka na natulog. Big love shout out, Noy Buholano Vlog. Thank you for coming. YT pa mo. Tulog ako. Tulog ka ngayon? Anong tulog ako? It means natulog ka. Hindi tulog ako. Natulog ka. Ayan, laglaban kayo dyan. Laglaban kayo, laglaban.
Lavender, asan na yung bahay mo? Nagbaba ka ba? Wala akong makitang bahay mo. Yan guys, palaplag tayo sa nakapin. Baka hindi pa kayo dikit. Okay, okay. Sonia Italy Vlogger. Salamat. Salamat, salamat. Good night. Ingat ka. Ano? Ronaldo? Mag-ano ka dyan? Magdikit ka sa kanila. Dikit mo na ba sila? Antok na rin ako eh. Bakasan nyo lang si Lavender. May nakapin. Baka nabibisi kasi ano na yun. May work na yan ngayon. Nasa Hong Kong at saka Pinas. Parehas lang ata yung oras, di ba? Parehas lang ba?
Umaga na ata sa Hong Kong. Big love shoutout Rodrigo Santos. Sir Freddy, ansin ka pa? Ano?
Grabe yun. Mag-alas 2 na. Basta tayo matulog. Antok na ako, ano? Ronaldo. Ako Ronaldo eh. Yung sabi mo kanina doon kay Mami Cynthia, ano pa yun? May trabaho pa ako nun. Paano naman ako matutulog nun? May trabaho pa. Pagkatapos work ko nun. Bakas ka lang, ano, that's kay Lavender. Babalik yan. Nabibisi lang yan. Ano na siya. May trabaho na siya. Thank you, love. Shout out, Tigo TV. Thank you for coming. Good morning. Love ni Wilchin, nandyan ka pa? Ah, Kuya Reynaldo. Diyan mo yung ayuda si, ano, si Ethels. Ethels vlog ka. Sige, love. Shout out, Ma'am Rose Vlog. Uy, bakit kagising? Salamat sa pagsilip. Ano, nagising ka? Ma'am Rose? Nagising ka, Ma'am Rose?
Nakatago man yung saging nito ay. Vlog ni Wilchen, bakit nakatago yung cellphone? Ay, cellphone mo? Saging. Huwag itago yung saging mo. Nakatulog ako pagdating ko. Ah. Tapos ngayon, nanaginip ka na. Nanaginip ka na, napapasok ka na. Pares kay Ma'am Tess. Pala daw niya, ano. Yan na yung service. Vlog ni Wilson, wag mo na mo itago yung ano mo, yung tagging mo. Marami na ba yan? For sure, ang dami na. Ang dami na yan. Basta tinatago, ibig sabihin marami na yan. No. Vlog ni Wilchin. Vlog ni Wilchin, andyan ka pa? Magpalik ka sa ano ha, nagdidikit sa'yo. Balikan mo na lang sila. Naantok ako, gusto kong kumain ng ano. Maingay ba? Pagod ako, saka lalakad 30 minutes. Uy, bakit ka naglalakad? Hindi ka sumakay? Sumakay ka? Sumakay? Wala ang pamasahe, nagtitipid. Pambili na lang ng ano, ng data. Like din sa nakapin, dating kaibigan, sa vlogger boy. Titel, asan yung saging? Yung bahay mo, nagbaba ka na ba? Hindi na ako nang bababa.
Lag ni Welchin, done complete. Kalimbang all from Rosauro Ignacio. Matlak ko uli. Matlak ka uli. Salamat sa lahat sa pag, sa Ma'am Ros. Tulog ulit. Dumana naman si Lolo. Dumana naman si Lolo. Gising na si Lolo, oy. Ano lang yung natin, inayuda. May nagagawa sa akin ngayon eh. LS. Ngayon na naman, kinain na naman niya. Ngayon naman yan. Sabi ko naman sa Lolo. Matutulog ka uli. O sige, sige, Ma'am Ros. Tulog ka uli. Tulog. Ayan, malapit na. Uwi. Uwi mag... Yan tayo na.
Santa Rita Samar. Hmm. Sige, salamat, Ma'am Rose. Santa Rita, Santa Rita. Alam ko yan. Santa Rita. Malablab tayo sa nakapin. Gitna ba kayo sa nakapin? Ay. Ikaw, Rinaldo Serapin. Minukbangan ka ba ni Lolo? Nagmumukbang si Lolo ngayon. Nagmukbang na nga. Hirap pala makaano. Mampot na talaga ako. Lapit na. Lapit ng ano. Yan, Rinaldo Serapin, done watching. Pantay Rosauro Ignacio. Oh. Andiyan si ano. Sige tayo. Salamat.
Yan, tama. 3 hours na. Nag-live shoutout ka Agapay TV. Team Korea, oh. Sa'yo ba yan, Tay? Maganda ako. Yan, wala akong makakalan yan. Ayan, mag-end na ako, ha? End na, mag-end. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat yan. Naantok na kasi ako. Ayan, bye, bye, bye. Maraming salamat sa nandyan. Ingat kayo. God bless everyone. Bye. Bye-bye. I'm Juwaray Vlog signing out. Littles, bye. Bye-bye. Ingat kayo. Bye, everyone.